Sugatan sa pagkasunog ng dalawang bahay sa Baguio City. Mabagal na pagresponde ng BFP, reklamo ng mga nasunugan. Pagbigat ng daloy ng trapiko sa Marcos Highway, epekto ng pagsasara ng Quezon Road. One-way scheme, posibleng sagot sa pagbubukas muli ng Quezon. 5 milyong tulong sa mga livelihood program sa Pangasinan, tiniyak ni Senator Amy Marcos. Tips kung paano kumita at magtayo ng manukan, alamin. At Region 1 Athletic Association Meet 2023 nagbukas na. Naimbag malam amyanan na Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nakita ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang Marcos Highway matapos isara sa mga motorista ang Quezon Road, 6 na araw na ang nakalilipas. Narito ang report. Mas pinipili ni Robbie ang sumakay sa van kaysa mag-bus kapag bumabiyahe pa uwing Nueva Ecija. Mas mabilis yung biyahe niya in case. And then, nagra-rush ako ngayon so kailangan kong mababol ng schedule. Pag-bus po, Siguro it takes me 4 to 5 hours from Cabanatuan here. Pero pag van, mga 2-3 hours. Mas maikli ang biyahe dahil maaaring dumaan ang mga van sa Quezon Road. From Baguio to, kasi ang kwan yan dito sa may Marcos Highway. Pero sa Quezon, it will take around 45 minutes lang from Baguio to Rosario. Pero pag dito naman from Marcos Highway, abutin ka na 1.5 hour dyan. Ang problema, hindi pa rin naisasaayos ang parte ng Quezon Road, partikular sa Camp 6 Tuba, Benguet. Dulot ito ng pagbagsak ng itinatayong slope protection dahil sa nagbagsakang mga bato at lupa. Kaya mula pa Martes noong nakaraang linggo, ang Quezon Road pansamantalang isinara sa mga motorista. Sa ibang ruta muna sila dumadaan. Dagdag krudo, dagdag oras. Siyempre, bawas na naman sa share ng driver and the operator. Yan ang dating niya. Kahit hindi pa rush hour, makikita nyo traffic na muli dito sa Marcos Highway. Sarado pa rin kasi ang Quezon Road kaya ang mga motorista dito na muna dumadaan. Ginawa kami, diretso kami ng Baguio bago ngayon, paano na kami na. Imbis nga mamasyal pa sa Baguio, nagpasya na lang umuwi ng maaga ang grupo nila Bernie. Siyempre, dito nagsisiksikan di traffic. Para safe ang biyahe namin, hindi kami ma-traffic, para maaga. Napeperwisyo na rin daw ang residenteng si Gary mula Tuba, Benguet. Hindi siya ganito, hindi ganyan ka-traffic. Kasi syempre lahat ng mga nag-aakyatan, diba? Dumadami yung mga sasakyan ganyan. Nagklaklag dyan minsan. Ganyan hindi, dati hindi talaga maluwag Wala pa ring siguradong araw ng muling pagbubukas ng Quezon Road sa mga motorista. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, pinag-aaralan ang pagpapatupad ng one-way scheme sa Quezon Road para maibsan ang hirap na dulo ng pagsasara ng kalsada. Narito ang update sa report. Hindi pa rin madaanan hanggang ngayon ang Quezon Road. Hindi pa kasi nasisimulan ang clearing operations sa bumagsak na itinatayong slope protection sa Camp 6 Tuba, Benguet noong ika-9 ng Mayo. Sunod-sunod pa rin kasi ang pag-uulan. Sa ilog pa rin dumadaan ang mga motorista. Siyempre, dati nga nangyari nga slide akat ka, medyo marigatan ti residente mi. Magnadta karayan, marigatan pa itilugan. Bukas ay mag-iisang linggo nang sarado ang Quezon Road. Kaya naman suwestyon ng kanilang barangay captain dito sa Camp 6 Tuba, Benguet, buksan na ang kalsada kahit para lang sa mga residente o kaya naman ay para sa may mga emergency.
Kanya itong iminungkahi mismo kay DPWH CAR Regional Director Engineer Kadafi Tanggol sa pagbisita nito sa lokasyon ngayong araw para magsagawa ng inspeksyon. Nakikiusap ako na kung po pwede dito na bantayan namin. Barangay official magbabantay. Kasi kung minsan naman kasi pag inupan, yung mga outsider pa ang galit eh. One-way scheme naman ang suwestyon ng Police Community Precinct ng Camp 6 Tuba Benguet. Ang lahat ng pababa ay daraan sa ilog at sa kalsada naman daraan ang mga paakyat. May 24 hours na magmi-maintain doon sa ilog para sa daanan. Uulan, at least one way dito dadaan po, ma'am. Bukas ay nakatakdang magbigay ng pahayag sa news team si Engineer Tanggol kung ano ang magiging aksyon ng ahensya sa kalsada. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa mga naghahanap naman ng ekstrang pagkakakitaan, bakit hindi nyo subukan ang pag-aalaga ng manok? Ang mga tips sa pagtatayo at pagsisimula ng isang manukan, ihahatid ni Lynette Iris Pai. Pinagtulungang itayo ng pamilya ni Lolita ang kanilang manukan sa Baguio City. Isa ito sa bumuhay sa kanila noong magsimula ang pandemya. Gumawa ng kulungan, tinambak sa mga kulong-kulong yan. Ganun nga oh. Nangingiklog na yan, nangingiklog yun. Hanggang doon lang sila sa kulungan na maliit. Pero bago ito, pinag-aralan muna nilang mabuti ang pagtatayo at pag-aalaga sa mga ito. Malaking hamon sa kanila ang pagpapanatili ng malusog na pangangatawan ng mga ito. Bahala ka na mag-alaga yung manok mo. Hindi ko na pakikialaman, ang daming kuto. Payo naman ang Livestock Division ng Department of Agriculture Cordillera. Anong type ng operation, sir, ang gusto ng farmer mismo? Pwede siyang mag-alaga ng manok pang broiler, yung pang karne, or pwede rin, sir, yung pang itlog or layer. At the same time, aside from dun sa type ng operation, isasaalang-alang niya, sir, yung kanyang housing. Bukod dito, mahalaga rin ang tamang pagpapakain at pag-aalaga sa mga ito. Aside from sa vitamins, talagang pinaka-importante yung management ng farmer. So, yung tamang pagpakain. Mahalaga rin daw ang pagkakaroon ng biosecurity measures laban sa bird flu. Mabili pa rin kasi ang manok sa merkado at naging pamalit din ito sa karne ng baboy nang maapektuhan ang bansa ng ASF taong 2019. Sa paraang ito, matitiyak ang kita at pag-asenso ng manukan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, 3 sugatan sa sunog sa Barangay Cabinet Hill, Baguio City. 13 pamilya na walan ng tirahan. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubela, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
nakakatakot na balita. Kritikal sa paggamutan ngayon ang isang biktima ng sunog sa Cabinet Hill, Baguio City matapos malapnos ang kalahating katawan nito. Sanhi ng sunog, inaalam pa. Ang buong detalye eksklusibong tinutukan ni Charles Limon. Walang naiwan lahat. Wala. Ubos na ubos po kami. Hindi alam ng 77 taong gulang na si Lola Adoracion kung paano siya muli magsisimula. Ito'y matapos matupok ng apoy ang kanyang bahay sa Barangay Cabinet Hill, Baguio City pasado alas 11 kagabi. Yung mga rider na dumaan, yun ang nagtuktok, nagsisigaw na, "Nay, lumabas kayo, masusunog na kayo dyan." Ang akala ko naglalaro lang. Nung binuksan ko yung pintuan, nandyan na yung usok sa amin. Lahat ng gamit namin nasunog lahat, anak. Walang naiwan, maski anong damit, wala kaming naiwan, wala kaming nakuha. Kasi nandiyan na yung apoy, alangan naman yung unahin namin. Isa sa mga unang nakakita ng sunog ang mga opisyal ng barangay. Nasa biranda kami, kitang-kita namin yung start ng 11:05 at 11:15. Anya, galing umano ang sunog sa katabing abandonadong bahay. 13 pamilya ang nasunugan na pawang nangungupahan lang sa bahay ni Lola Adoracion. Isa sa mga nasugatan si Aurelia matapos malapnos ang kamay at balikat nito sa pagtakas sa nasusunog na bahay. Naisip ko bintana. Kaya nung tumalon ako, sabi ko, "Kuya, sumunod ka na." Kasi kasama pa namin yung isang pinsan din namin. Nauna siya, sumunod ako. Pasalamat raw siya at nakaligtas. Pero inaalala niya ngayon ang kanyang nakatatandang kapatid na kritikal sa paggamutan matapos malapnos ang kalahati ng katawan nito. Hindi ko na inisip yun nandun sa loob ng bahay. Inisip ko na lang yung safety namin magkapatid. Pero si Kuya ngayon, nasa BGH. Hindi na makahiga kasi nilagyan nila ng tubo kasi hindi raw siya makahiga. Kanina, inabutan sila ng family food packs, sleeping kits at hygiene kits mula DSWD Cordillera. Naabutan pa ng news team ang pag-apula ng BFP sa ilan pang nagbabagang mga debris. Dahil na rin sa laki ng sunog, hindi na nagawang maisalba ng mga residente ang mga alagang hayop. Ang ilang residente at kapitbahay tumulong sa pagsasalba ng ilan pang mga kagamitan gaya ni Dexter. Malungkot din po kasi. Mga tropa rin kasi. Magtambayan din po namin. Kakalungkot din naman. Dito ka rin lumaki. Reklamo ng mga biktima, naging mabagal umano ang pagresponde ng Bureau of Fire Protection. Tagal nila, almost, siguro mga 20 to 30 minutes. Pati ambulansya yung kapatid niya. Nila sa ospital, nalapnos yung likod at saka. Pumunta na sila doon, medyo malaki na yung apoy kasi mostly kasi yung bahay gawa sa kahoy. Kaya madaling lumaki po yung apoy. Fortunately naman na dalawang bahay lang ang involved dito na prevent naman natin na mag-spread yung apoy papunta sa mga ibang bahay pa. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog. Naideklara ang fire under control 1:08 ng madaling araw at fire out ng 1:19. Aabot sa 15 milyong piso ang iniwang danyos ng sunog. Inaasikaso na ng pamahalang lungsod ang pagbibigay ng tulong sa mga nasunugan. Tumuloy muna sa barangay hall ang ilang nasunugan. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino ang nagmamay-ari ng nasunog na abandonadong bahay. Hindi pa alam ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, nagatid ng tulong pinansyal si Senator Amy Marcos sa mga residente ng Binmaley at Lingayen, Pangasinan sa pamamagitan ng Assistance for Individual in Crisis Situation Program ng DSWD. Dagdag na tulong kanya ring tiniyak. Narito ang report. Binisita ni Senator Amy Marcos ang bayan ng Lingayen nito lamang Sabado.
Pinangunahan niya ang pamamahagi ng Assistance for Individual in Crisis Situation Program ng DSWD. Higit 1,000 benepisyaryo ang nakatanggap ng tig 3,000 pesos sa bayan. Ilan sa mga ito ay mga market vendors, tricycle drivers at solo parents na naapektuhan noong pandemya. Namahagi rin ng senadora ng Nutribonds at mga laruan sa mga kabataan. 5 milyong piso ang tiniyak na ibibigay ng senador sa bayan para pondohan ang mga livelihood programs para sa sektor ng agrikultura at food processing ng bayan. Na napakahirap talaga ng dinanas natin. Itong dalawang kalahating taon, magtatasong taon na. At napakahirap. Narigat, talaga sinabi sa Ilocano, ang hirap-hirap ng buhay pagkat ang ating mga matatanda, ang ating mga babies, takot na magkasakit din sa COVID-19 na yan. Pagkatapos, lahat ng namamasala o arawan lang ng kinikita, wala namang kinikita kasi lockdown at lockdown pa. Pagkatapos nito, dumiretso rin sa katabing bayan ng Binmaley ang senadora. Hatid rin nito ang payout ng nasabing programa ng DSWD sa 1,100 mga benepisyaryo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inihatid naman ng Department of Health ang samut-saring programang pangkalusugan sa iba't ibang probinsya sa Northern at Central Luzon. Magbabalita Lynette Iris Pat. Daan-daang aso't pusa ang kinapon at nabakunahan ng anti-rabies kahapon sa bayan ng Burgos, Pangasinan. Ito ay parte ng kanilang Bayog Festival na ipinagdiriwang ngayong buwan. Paraan din ito ng pamahalaan para sa pagsusulong ng anti-rabies at pagiging responsable ng mga pet owners. Nakatanggap rin ang mga ito ng mga bitamina, medical supplies, diagnostic tools at iba pa. Ito ang ilan sa mga ipinamahagi ng Department of Health Cordillera sa pamahalang palalawigan ng Apayao. 9 na mga health units at hospital sa probinsya ang nabigyan. Kabilang riyan ang bayan ng Pudtol, Santa Marcela, Flora at Conner. Ang nasabing mga kagamitan ay naglalayong mapalakas ang healthcare services sa mga nasabing bayan. Parte ito ng Health Facility Enhancement Program ng DOH. Dinagsa naman ng mga magulang at kanilang mga anak ang mga rural health units sa lungsod ng Tarlac. Ito ay para bakunahan ng mga bata kontra rubella, polio at tigdas. Paraan ito ng pamalang lungsod para maiwasan ang anumang outbreak ng polio at tigdas. Alinsunod din ito sa Chikiting Ligtas na programa ng DOH. Lynette Iris Paed, News Force North Luzon. Naisabatas na ang Vaping Act na sandigan ng mga otoridad sa pagre-regulate ng paggamit ng vape. Ang kabuang detalye, alamin sa Ikaw at ang Batas. Pag-usapan natin ang vaping. At ngayon, meron tayong Vaporized Nicotine Product Regulation Act. And this was enacted by Congress and submitted to the President on July 25, 2022. At hindi niya pinirmahan, so it lapsed into law. So in effect, ito ay isang batas. Ang pinaka-importanteng aspect ng batas na ito is that it legitimizes vaping as a strategy to help smoke reduction or eliminate yung mga risks in smoking. Ang statistics natin, there are more than 16 million Filipino citizens who smoke. And the vaping law is an offer to them from government para ito ay ma-regulate and at the same time save millions of lives, no? So nagkaroon ang Department of Trade and Industry ng authority to regulate vaping and heated tobacco products. At nagbigay sila ng standards and quality na of course in coordination with the Food and Drugs Administration as ito ay alternative or possible replacement ng nicotine. This is a form of nicotine therapy.
At ang sinasabi ng batas na ito, all consumer vaping goods, including those that don't contain nicotine, are affected by the law. Ang nicotine should be 65 milligrams or 6.5% in order that makover ng batas na ito. Ang age of purchase of vape products was lowered from 21 to 18 para encourage yung mga kabataan na huwag mag-smoke at kung hindi mapigilan at mag-vape na lang sila. And of course, yung regulation ng kung saan pwedeng ibenta ang nicotine, parang regulation din ng alak. They should not be within a certain perimeter, a certain area, from a church, from a school, etc. No? Meron ding mga provisions dito. Yung flavored vape, prohibited. No? Maniwala kayo at hindi, meron ding turun flavor ng vape. At kala natin mga strawberry flavor, peppermint flavor, hindi lang pala yun. So, in order to prevent yung attraction doon sa brand or to attraction doon sa flavor na nilalagay, na advertise ng mga vape producers, pinagbawal na rin ang flavored vape products. So, in a way, ang ultimate purpose ng Vaporized Nicotine Products Regulation Act is to deter people from smoking or minimize the dangers of nicotine in the bodies of our fellow citizens. Susunod, Region 1 Athletic Association Meet 2023 nagbukas na. Iba't ibang palaro kasado na. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milky ng batang 90s, laran natin ang itrahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Naman ng 6,000 mga kalahok ng Region 1 Athletic Association Meet ang lungsod ng San Carlos, Pangasinan para sa pagbabalik ng palaro matapos ang 3 taong pandemya. Ang detalye sa kwento ni Lynette Iris Pai. By virtue of the authority delegated to me by the Department of Education, I now formally declare this R1AA Regional Meet 2023 open. Naging makulay ang pagbubukas ng Region 1 Athletic Association Meet sa lungsod ng San Carlos, Pangasinan. 2 buwan man ang naging paghahanda. Tuloy pa rin ito lalo na 3 taon nang natigil ang palaro. Tema ng palaro ngayong taon ay One Spirit, One Team, United We Win, Hataw, Rion 1. Ngayon pa lamang po, akin nang sinasabi na parang ito ay prelude sa palarong pambansa. No? At nakikita ko na ang ating mga manlalaro sa Rehiyon 1 ay makakarating sa palarong pambansa sapagkat ngayon pa lamang ay nakikita na natin ang tagumpay ng ating mga manlalaro dito sa Rehiyong 1. Host ng palaro ngayong taon ang San Carlos City. Na sinalihan. Pero nakita po namin for the past 3 years,
medyo nabakante po ang ating mga estudyante, lalong-lalo na po ang ating mga atleta. Napag-usapan po namin magkapatid, it's about time na maging aktibo ulit ang ating mga atleta. Taong 2019 nang ganapin ang palaro sa probinsya ng Ilocos Sur. Hindi lang tagisan ng lakas ang alok ng palaro, kundi oportunidad din ito para matuto ng bagong kaalaman ang mga estudyanteng kalahok. Itong mga ganitong gatherings, hindi lang po siya pagkakataon o opportunity na ipakita nyo ang inyong galing bilang isang atleta. One of the usually forgotten things that you can get from athletic meets such as this is the opportunity to create more relationships and friendships with your fellow student athletes. Dahil sa mainit na panahon sa probinsya, ipagbabawal ang pagdaraos ng palaro mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Magtatagal ang palaro hanggang sa Biyernes, ika-19 ng Mayo. Ilan sa mga inaabangan sa palaro ang mga pambato ng Dagupan City, Ilocos Norte at Pangasinan 2 na mga nanguna sa may pinakamaraming nasungkit na medalya noong R1AA 2019. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.